Habang kami nag-iikot-ikot para maghanap ng matutulungan, nakita ko ang isang nanay at napansin ko ang kanyang bahay na tagpi-tagpi at halos bumigay na. Kaya hindi ako nagdalawang isip na kausapin siya para malaman ang kwento ng kanyang buhay dito sa gitna ng kagubatan na ni isa wala kong nakitang kapitbahay. Gandang hapon po mga kaagapay. Ngayon nandito po tayo sa ibang party ng Cavite. And may nakasalubong po akong isang senior habang kami nag-iikot-ikot dito. And ito nga, pupuntahan po natin yung bahay niya at kakausapin po natin. So tara po mga kaagapay, puntahan po natin yung bahay ni nanay. Ayan mga kaagapay, ito po yung bahay ni nanay. Sige, pasok tayo doon na tayo mag... Sige lang. Ayaw, ano naman ito? Ayan, so ipakita mo na lang. Ayan. Pakita natin yung bahay ni nanay. Ito lang ang higaan ko, Papa. Bali na, itong bahay nyo, sa inyo talaga to. Pero yung lupa, hindi. So, sige na, dito na tayo. Ano pala to? Bamboo lang, bamboo. Kaninong lupa ito? Ano ba ang may ari? Yung... Yan ang interpreter ko. Okay. Nay, ano nga po pala yung pangalan mo, Nay? Erlinda Inyo. Okay. Si Nanay Erlinda, ilang taon po kayo? 62. Yan, 62 si Nanay. May asawa po? Ako no? Tagal na. So bali, may anak po kayo? Oo, 10 siya mga lalaki. Oh? Sampo kayo pa rin pala kayo ng nanay ko. Isang babae. Siyam na lalaki, isang babae. Yung mga anak niyo po, nasaan na po sila? Doon sa Tansa. Nasa Tansa. Bali, sino lang yung kasama mo dito? Yung bata ko, ang pangpito. Pangpito. Ilang taon na po yung kasama mo dito? Ano? 30. 30 na. Bali, siya yung kasama mo. Tapos, So, ano yung pinagkakakitaan mo na eh? wala maghawas ng saging dyan sa iba. Tapos ibinta kami, yan lang, kikitaan ko. Kahit konti ko. So, bali, ano lang din, parang nagtatanim lang si nanay, tapos, Hindi na ako makalooban kasi hindi na ako makaupo sa dati looban ako. Nagapaupa sa tao, nagalooban rin ako. Ngayon, hindi na ako makaupo. Pag mag-upo ako, halos na ako makatayo. Yung nagkasakit ako, iwan niya syempre, matanda na, tsaka may mga, Kasi, rayuma, gano'n. So, bali, si nanay pala ay matagal na palang hindi kasama yung asawa niya. So, maliit pa yung pang-sampo. maliit pa lang. So, paano na lang yung ang hirap. Yung anak mo, anong trabaho niya, nay? Upa sa sa farm, yung gulayan. So, bali, ilan yung kinikita niya? 5 ng araw na pag walang ulan. Pag may ulan, wala kami pag-iwas. So, grabe, no? So, itong bahay, bali sa inyo, tapos itong lupa, syempre may iba yung may-ari. Hindi ba kayo pinapaalis dito? Papaalisin kami dito pag tuloy na ang bintahan yun. So bali ibibinta pala to? Binabinta. Paano na sila nanay kapag bininta na tong lupa? Saan na sila maninirahan? Gayon, wala naman silang sariling lupa at wala rin silang mapapagpatayuan ng bagong bahay. Pero isa lang ang alam ko, yon ay hindi sila pababayaan ng Diyos. If in case na, kasi may mga kababayan po tayo na minsan
pag ito mga binablog namin ay gusto nilang bigyan ng tulong tulad ng bibigyan ng ganito, parang bahay lang. Kahit kunti, maliit lang. Pero if in case na may magsabi na ay tutulungan ko si nanay kasi kawawa, tapos pagawa natin ng bahay. May mapapatayuan ka pa ba ng bahay maliban dito? Hindi naman kaya ng anak ko maglabili kami ng Pero kung ano, kasi itong bahay ni nanay, mga recycle materials din ito, saka ito, madali lang itong masira eh. Ano lang yan, bilang buwan na lang din, masisira na to. Saka hindi rin safety yung pintuan ni nanay. So, kung ano, if in case may tumulong, doon sa taas, hindi ba pwedeng doon pagawaan? kasi pag ibenta yung lupa nito, ganun. So, paano na lang na pag ano, Dito na, pinaalis kayo? dito nga lang, ito naman. Ay, nga pala na, saan talaga yung totoong lugar niyo? Sa Bisaya, sa Halonggang Tapos. Kapis. Taga-Kapis pala to. Kababayan ni kababayan ni Mons. Yung kaibigan namin, taga-Kapis din. At saka si KJ, taga-Kapis din yun. So, taga-Kapis pala si nanay. Pero, wala po ba kayong balak na bumalik ng Kapis? Pero sa bagay, kasi nasanay na dito si nanay. Ilang taon ka na nung napunta ka dito? Dito ka na ba talaga, parang, tumatagal na rin kung talagang, kumbaga dito na yung nakasanayan ni nanay. Nasanay na ako dati na nabisi na yung sabi sa baligya. Isang taon na katungyo, hindi na ako nakabinta dahil naghinda ako, naghinda. Pero wala kang maintenance na gamot na eh. Maintenance ko na yun. Tingin din ko ng ngayon ang gamot na ako parang nabibili ako sa ano na ako, nag-herbal na lang. Kasi parang nakiramdaman ko, magagaling ako, hindi ako pagpuntunan doon naman. Ganun talaga pag siyempre matanda na sinabi. Kasi yung kumain tapos nagkaano pa ako sa antay-ano niya. Ayan, bigay ko na to sa'yo. And siyempre, isa din po sa nagbigay ng itong pangtulong namin ay si Daddy Frankie. Daddy Frankie Official. Isa din po siyang charity vlogger na tumutulong sa mga senior, saka sa mga nangangailangan. So ayan, ito po galing din po sa kanya para kumbaga ipaabot din namin sa iba yung tulong na bigay niya. So yun, ayan po na. Sabay na nga, subayan kami ng tulong. Salamat sa nagbigay dito. Opo. Ayan po, maraming salamat din po kay Daddy Frankie. Ayan, Daddy Frankie Official. Supportan nyo rin po ang kanyang Facebook page na Daddy Frankie Official. And syempre, hindi rin po tayo makakarating dito kung wala din ang kanyang suporta. So maraming salamat po kay Daddy Frankie. So yun mga kababayan, sana po mabalikan po natin si nanay or maanuhan pa natin ng tulong, kasi ito ipakita mo yung niya, kasi talaga tingnan mo yung pintuan ni nanay yun. Talagang halos ito plywood lang talaga siya, napakanipis. Saka hindi siya hindi buo. So hindi ka ba natatakot dito, nay? Hindi naman. Nasanay na si nanay. Sanay na. Sa probinsya naman ganyan lang din di ba? Pero yun nga, kasi siya lang din yung mag-isa dito, kayong anak niya. So medyo, kahit pa paano ako, nakaramdam ako na nagulat. Nakaramdam ako ng takot dito. Ayan, siyempre, wala pong masyado kasing dito mga kaagapay. Sabihin natin na kapitbahay nila. Wala, no? Wala. Oo, so si nanay dito, nakita nga namin, nakasalubong namin.
So, siguro parang swerte din ni nanay na nakasalubong namin. So, yun, maraming salamat, Nay. Sana po may makatulong din po kay nanay. Mabalikan ka pa namin, nanay. Yan gani. Ano po ba ang herbal na iniinom mo? Ano? Binibili o yung dito sa ano lang? Hindi. Dati marami na akong herbal na gintik yung mga damo-damo lang. Damo-damo lang. Tapos, kung may nakaturo sa akin na nang magbarili daw ako. Kasi yung sakit ko daw, yung albularyo, yung sakit ko daw, sa sobrang na daw sipag noon, ay ginasingil na ako yung katawan ko. Ganyan talaga yung ano. Alam mo na yung tatay ko, ganyan din. Kasi yung tatay ko, siyempre sa bukid, talagang walang pahinga yun. Farmer lang. So, yun nga, siningil na siya ng katawan niya. So, parang biglang nagkasakit, hindi na nakabawi. So, Minsan mga isang buwan, di ako makalakad. Babastin. so yun, siguro inaatake ka din ng dito, no? Yung rayuma. Namamaga. Oh, yun. Hindi gani dito rayuma. dito. Mas maganda may pamahid ka, yung Paudiaco, maganda rin yun. Wala eh. Nagdawat man ako sa center kasi di ba may ID naman ako sa senior. Nagdawat ako sa center, bigyan naman nila ako ng gamot ko sa kidney. Tapos gamot ko sa yung anti-anemia. Pero nagagaling rin ako. Hindi naman abutan isang buwan. Masama ng pakiramdam ko. Parang hihinga na ako. Tapos pag uminit, parang nahihilo na ako. Pag Kasi, iba, ano na kasi? Yung 160 ang dugo ko, over 135. Pero yung pag-laboratory sa akin, anti-anemia, laban ng puti. Ganyan talaga, Nay, pag ano. Pero mas maganda talaga kinakain mo lang, Nay, mga gulay-gulay. Kasi pag mga kumakain ka pa ng mga ibang yung mga niluluto mo. Minsan lang, makatikim na ulam gano'n po. Minsan tuyo na lang. So yun, Nay, maraming salamat, Nay. Pasensya sa abala. Ayan, mga kaagapay, sana po kami po yung humihingi ng ng lumalapit po sa inyo at kumakatok sa inyong puso na sana mabalikan pa natin si nanay, mabigyan pa natin ng tulong. Ayan. And sana makabalik kami, Nay. Hopefully makabalik kami at tapos baka may dala kaming biyaya ulit sa iyo, Nay. Maraming salamat po, Nay. Maraming salamat Thank you po sa nagbigay nito. Oo. Sana bigyan pa siya ng gabay ng Diyos na hindi siya magkasakit, may natibay yung katawan na sa pagtulong sa mga tao nangingilangan. Salamat po very much. Salamat sa Panginoon. Thank you, Nay. Maraming salamat. At saka, parang swerte din ni Nanay kasi nag-stop kami dyan. Kasi yun nga, napagod kami. Biglang nakita ko, pakyat ka na. Sabi, parang buwinas si Nanay. So yun, maraming salamat, Nay. Thank you po. Ay, sana lagi kang nasa mabuting kalagayan. Compassion.